Good morning guys! Today is Saturday, off namin ni Dan. Kakagising ko lang, magko-coffee ako. Hindi muna ako maliligo kasi maglilinis kami ngayon. General cleaning. So, yun yung gagawin namin. Kasi akala ko ngayon yung Christmas gathering, yung exchange gift namin ng kasama ko sa trabaho. Hindi pala, bukas pala. Chinek ko yung WhatsApp. Bukas pala guys, Sunday. Hindi pala ngayon. Like the whole time, I thought na ngayon yun. Kasi laging sinasabi sa akin ni Dan, oh, bili na tayo ng para Sabado, ganun. So, akala ko Sabado. Bukas pala, buti na lang chinek ko. Kasi mag-ano na sana kami, magre-ready na sana kami, maliligo na sana kami, ganun. Pero yeah, I'm wearing my glasses pala na, hindi ko alam. Parang, hindi naman siya ganun katsaka. Okay lang naman siya sa akin. Baka lang kasi sabihin ng iba, ang tsaka-tsaka ng glasses mo, lalo kang pumangit, ganun. And gusto ko siya gamitin actually kasi napaka-ano niya, napagaan. Maganda siya gamitin kapag nag-i-edit. I'm not editing. I'm just transferring clips to my laptop. Ito yung isa sa mga favorite pastries ko. So, yeah. I don't know how to read that. Pero parang Italian biscuit ata siya. Guys, sobrang sarap niya kasi napaka-flaky. Yeah. So, magkakape lang ako. Tapos kung magkape, maglilinis na ako. So, I think ipapakita ko sa inyo guys yung siguro cleaning routine. Though, parang nakita nyo na ng slight the last vlog. Pero, yeah, yun lang kasi yung gagawin namin eh. Nainom ko na yung aking coffee. Mag-start na kami maglinis. So, kinuha na namin yung mga bedsheet. Now, yung gagawin namin, spray namin yung si Dan yung gumagawa nitong part na to. We will spray the shower with this one. I'm going to turn on the lights, babe, so you get some good lighting. Sorry, babe. You should... Not that... Onto the fan Exit. on. Don't turn the fan on. A fan? Turn the fan off. No, that below one. This is what we use. Exit mode. Yeah. Just to spray on the tiles. I do the tiles, but I also do the grout in the middle. The grout as well. Where it's all dirty. Okay, go do it. I'll take these out. Oh yeah, take those out. Ew. So, iiwan niya lang yan. Isa-spray niya lang lahat. What, babe? 10-15 minutes. 10-15 minutes. Tapos, lilinisin niya kapag nag-shower na siya mamaya. Yeah. Uy, careful. My soap is there and then my shampoo and conditioner as well. You can take these out if you want. Yeah. Okay, so I'll start cleaning the that cooktop. And then dito din, itong counter na to, lilinisin ko din siya. So, wipe muna. So, yung inuuna ko talaga is mag-wipe na mga counter. So, doon, nalinis ni Dan yung fish tank kahapon. Wala na kaming fish. Lilinisin ko yan. Couch, lilinisin ko din. Wipe, and then lilinisin ko doon yung part na yun. Tapos, mamaya na ako mag-vacuum. Okay, let's do this. Ay, napagod ako guys. Tapos na ako mag-wipe dito sa area na to. So, hindi ko siya na-film, pero tapos na din ako mag-wipe dito. Ang hirap kasi set up ng camera dito. And then yung toilet bowl, si Dan actually naglinis. So, lalagyan ko lang siya ng toilet bowl na cleaner, yung liquid. And then, inon ko din yung aming
bathtub kasi hindi namin siya ginagamit. Just para lang para hindi mag-rust. Ganun ginagawa ko eh. At least once a month or once every 2-3 weeks, ino-on ko siya para flow ng tubig. Para hindi maluma yung faucet kasi hindi nagagamit talaga. Matatapusin ko lang mag-wipe dun sa ensuite. Meron pa kami ito. So, ito yung gagamitin ko today. Meron kami nitong Deep Action Gel. Ayoko ng yellow kasi feeling ko kapag yellow, nag-iiba yung kulay, nagiging parang yellow din yung bowl. So, mas gusto ko yung green or yung blue kasi nagpapaputi siya ng bowl, guys. So, ito yung ginagamit ko. Pero, kailangan ko ubusin yung duck. So, iano ko siya. Ito muna, tapos tatakpan ko ng White King. Kasi green yung White King. So, yan yung iano ko sa bowl. Tapos sila nasa labas pala ng garden, nag-aayos ng garden. Tapos, yeah, yung shower siya din bahala sa shower tsaka sa mga toilet bowl. Okay, so dito na tayo. Ito yung aming laundry room. And yan na pala yung bagong washing machine namin, guys. Na-install siya kahapon, Friday. So, yeah. Meron pa siya mga ganyan. Nagamit na namin siya last night. Ito yung LG 10 kilograms direct drive. Anyway, ayusin ko tong dito na part kasi ito yung pinakamagulo right now kasi dito namin kinukuha lahat ng mga panlinis. Dito yung panlinis eh. Yan. Diyan. Yan. Okay. Linisin lang natin to. Ah, guys, natapos din sa wakas. Sobrang nakakapagod. Ito yung ganap ko kanina. Time-lapse ako eh. So, ginaganito ko yung phone. Ganyan.
Ay, yung portable charger ko, tapos champurado. And then, yung lalagyan ng coffee namin noon. Ay, nako. Anyway, meron pa. Last na lang talaga. Gagamitin ko tong microwave oven cleaner with orange oil. Nabili ko to sa Daiso. Nabili ko to sa Daiso. Itatry ko siya kung maganda. So, kailangan ko ng sponge kasi walang sponge dito. Try nga natin to. So, ganyan yung itsura niya. Sabi dito, allow the contents of this product to soak into the sponge. And place the sponge on the turntable in your microwave oven. Ang linis na ng mga ano namin guys, mga cabinets. Kasi si Dan kanina nagwa-wipe-wipe siya ng mga cabinet. Nung nagwawalis-walis ako, tapos naglinis din siya sa labas. Anyway, ito yung sponge namin. Hindi ko alam kung pwede itong ganitong sponge. Oh, it has a sponge. Oh, it comes with a sponge. Okay. Ito pala, may sponge pala. Liit kasi. Mag-expand siya. Char. Mag-expand siya, guys. Close the microwave oven door and heat the sponge for approximately 1 minute. The cleaning fluid will then evaporate and be dispersed throughout the interior of the microwave oven. Oh, it smells good. It's lemon. So, huwag mo siyang ilagay diretso sa sponge. Lagay mo siya sa bowl, tapos hintayin mo na ma-soak ng sponge yung ano. Aangat din ako eh. Okay, lagay natin siya doon. Sa gitna. And then 1 minute. It says approximately 1 minute. Open mo siya. Na-evaporate daw siya. Nag-evaporate ba? Di ko alam, guys. Oh, see? Meron siyang dumi. Yeah, so it did evaporate. And then now, I'm just wiping it off with the same sponge. See? That's what it looks like. So it did evaporate. And then, yeah, it is cleaning it. But I prefer to clean this separately. Yes, I know. You clean that. You clean that, I clean the inside, okay? Tapos na ako maligo. Si Dan naligo na naman kasi naligo siya kanina. Tapos nag-wipe-wipe siya. After yung maligo, nag-wipe-wipe siya ng mga cabinet. Tapos nag-shower ako. Tapos while naghihintay siya sa akin, lumabas. Tapos naglinis na labas. So naligo ulit siya. Nakakaloka. Anyway, pupunta kami sa grocery. Mag-grocery shopping kami, guys. May lista na si Dan dito. While nagwawalis-walis ako kanina. So, yung bibilhin namin. We will get some stuff ready for next weekend as well. Sa party! Babe? We should eat before we do the shopping. I'm starving, babe. Oh, just do shopping and then go get pasta go there. Dito kami sa Pasta Go-Go, guys. Gutom na ako. We got our food. Yung aking carbonara. Pinalagay ko dito kasi alam ko i-take out ko to. Kaya na sa bowl. Pakita mo yung food mo, babe. Show them your food. Okay, kain tayo, guys. Gutom na ako. Ang cute nito, oh. Maliit. Maliit niya. Meron ding ito. Rosa. Moscato to. Ang cute. Ito din, Moscato. 1920. 20. Hinahanap namin yung sabi ni Kat, yung mura lang. Gossips ata yung brand. Wala silang Gossips. Ito, Jacob's Creek. Ito yung pinakamura. Mura yung bibilin ko kasi wala namang pakialam sa mga brand. Basta Moscato, okay na. Dito siya. Gossips. Nahanap namin siya. Yung nakita ko online, marami silang iba-iba. Sweet lips lang yung nandito. Might be the cheapest. Dito na kami sa vodka, guys. Bibili kami ng vodka for the shots. So, vodka with jelly. Yeah, Dan is doing that. So, pipili kami yung pinakamurang vodka lang. And by the way, ito yung bibilhin ko Moscato. Hindi siya yung pinakamura, pero gusto ko yung itsura niya. $14.95. Tapos ito, I think, 7 something. So, $8. And then we're getting this one as well. Yung pinakamurang Moscato nila. This is still. So, normal lang siya na Moscato. Yung dalawa, sparkling. Sabi ni Dan, go for the sparkling. So, 3 Moscato yung bibilhin ko. Sa party pala, kami, bring your own drinks. So, pero gusto ni Dan gumawa ng shots. Kasi nung nagpunta kami kina Kanika, meron silang shots na merong vodka at saka jelly. Na gusto niya ni Dan. Nakabili na kami ng maliliit na na shot glass. Na plastic lang. And yeah, excited siya. Siya gagawa.
Guys, lalagyan ko ng ganito yung ano ni Dan, paa niya. Kasi sabi niya, nag-ano na daw, nagpipeel off na daw yung paa niya. Ano, tsaka yung paa niyo, guys. Ano, maraming kalyo. Kalyo ba tawag doon? Sabi saya, kubal. Maraming kubal yung paa niya. So, marami akong ganito. Kasi sa yung mga subscription boxes na meron ako noon, meron silang laging mask. Especially yung mask Maven. Kaya lang hindi ko siya ginagamit sa akin kasi okay naman yung paa ko. Yung kay Dan yung Shaka. Nagamit na niya yung Tony Muli ata yung pangalan nun. Na-feature ko yun sa Instagram story ko eh. Yun sabi ni Dan na parang gumagana daw. Kasi nagpipil na talaga siya. Hindi ko siya ipapakita guys kasi hindi siya maganda tignan. Tsaka talaga yung paa niya. Anyway, ito yung laman ng Mediheal Paraffin Foot Mask. So, ito yung laman niya. Yung problema lang is yung paa ni Dan malaki. So, usually, yung una na gamit ko, medyo maliit siya kasi sa paa ni Dan. Ay, ano to? Okay. So, naka-attach siya. Maganda to kasi nandito na siya nandito na siya sa loob yung liquid niya. Kasi yung ginamit ko noon, kailangan ko pa siya ilagay eh. Kasi hindi na siya well distributed kasi hindi ko pagama kung paano siya ilagay. Pero yeah, anyway. Oh, this is large. Oh, perfect. Large yung size niya. Sana kasya to kay Dan. Okay. Kasya naman siya pero very, very small. Okay, kabila, babe. Babe, you other foot. Oh my gosh. Let's see how long that needs to stay there. 15 to 20 minutes. It contains paraffin and urea. It provides moisture and nutrients to your dry skin. Nanonood si Dan ng basketball niya. Tapos after ng basketball, may football pa. So what I will do is mag-iron ako ng mga shirts ni Dan. Tsaka yung mga work clothes niya. So nilalagay namin dito yung mga sinusuot namin sa work. I-iron ko yan lahat. Hindi na ako nag-iron ng mga niya, siya na. Pero minsan, kapag may time ako, ginagawa ko siya para ready na para sa kanya, diba? May papakita pala ako sa inyo guys. Hindi ko alam kung napakita ko na to sa vlog. I don't think so. Lagi ko siyang pinifeature sa Instagram ko. So if you guys follow me on Instagram, lagi ko siyang napifeature sa Instagram story ko. Ito yung plant na binili namin sa Daiso. Ang dami nagtatanong ko anong klaseng plant siya. Ano lang naman siya? Sagbot. Grass. Grass lang siya guys. And yung ginawa ni Dan, binigyan niya ng haircut. Tsaka na tuloy. Lungkot-lungkot na tuloy niya tingnan. Pero ang cute niya guys. As in, sobra. Finifeature ko siya sa Instagram story ko. Kaninang umaga, finifeature ko to. Ang haba pa ng buhok na ito. Kinatnigdan agad-agad. Ano ngayon? 1 week na to ngayon. And sobrang mahaba yung buhok niya kanina. As in, sobrang haba talaga mga dito. Ang ganda niya kaya kanina. Okay, yun na yung vlog. Sila tumakbo. So, wala siya dito, obviously. I-close ka na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, big goodbye!